dahil first time ko na ulit mag-stream. Maglaro na nakikita yung face ko. Shucks! Oh my God. Oh my God ka, girl. Okay. Sure ba? Okay. Nakaloka. Kinilig. Okay. Anyway. Hello po. Medyo matagal na since ako ay ganito, no? So, ano yung nangyari sa Animal Crossing? Yan sa'yo. Tagal siya, ha? So, ayan. Maraming nagtatanong sa akin kung paano ko daw nagagawang maglaro ng sobrang busy ako sa work. Kasi, alam niyo naman po, pag public school teacher, busy-busy, ha? So, grabe sa pagka-busy, no? Sa dami ng mga videos ko, tagal na, kwento na ako dito, hindi pa rin nag-load, ay, paano nangyari na isisingit ko siya? Well, ano po kasi, advance yung pag-video ko, tapos pag ina-upload ko siya sa aking channel, nakaschedule na siya per day, okay? Ng isang pagpa-public ng visibility per day. Kaya consistent po ang publishing natin ng videos. Pero may times naman, hindi consistent kasi nakapambahay ako. Kasi pag busy talaga, as in jam-pack ang trabaho, no? Nakapila pa yung mga trabaho ko eh. Pero, hi Julia! Hello darling. Wala akong gift. Ako rin, I have so many to-do lists and that list is long. Teka, ma-share ko lang. Kailangan ko na lang ay gawin ng portfolio na LDM2. I-print yung stickers by Friday. Tapos, hindi ko pa rin ma-upload yung mga bagong CSV ng capital outlays ng Lab 124 kasi dinagdag ko yung aircon doon. Hindi ko alam. Mula kaninang alas 6, loading lang siya ng loading. Okay. So, ayan. Paano na ba? Pangkatinampot. Okay. Ay, nako. Wait, ano ba dala ko dito? Oh my God, marami pa pala akong dala. Ay, bakit hindi ko nabenta? Nakatulog ba ako? Or, ito, from the festival yesterday. Dami nating, pinalit na mga feathers. Okay, sa festival. Ano ba ang gulo ng bangs ko? Okay. Ayan. Meron pa ako dito, alam ko eh. Tsaka, ilan na ba yung floats ko? Pink! O, diba, float? May pa-float pa ako, oh. Sige. Nakapambahay ako eh. Kasi pagod na pagod ako from the festival. Wow, grabe. Pagod ka, girl. Benta natin to kila Nook's Cranny. Yung dala-dala ko. Alam ko yung mga fossils, pina-assess ko na yung kay Blatter kanina. Anong... Yeah. Wow. I want to sell. Dito ako tumitigil kasi nandun yung TV. Connected to sa TV. Sige, mag-sell na tayo. Sell ko na ba yung feather? Yes, siguro. Saan mo pag gagamitan? Babalik ba yun si Pavey? Baka next year pa yung bumalik. Thank you. What is this? Celebratory candles. Parang ang pangit ng itsura. Ang horror. Though gusto kong gawing creepy tong island ko eh. Parang zombie apocalypse. I have a tiger. Wait. Ay, paper tiger. Ayoko ng paper tiger. Akala ko naman stuffed toy. Dalagdag ko sana dun sa samahan ng mga stuffed toy ko. May asosasyon yung stuffed toy ko dun sa May ganyan na ako. Ooh, this is fancy. Magkano to? Antique vanity. Antique eh. 31,000. I'll buy that. Yaman mo, girl! Yaman ka. Okay, wait. Let me see. Anong bago nilang wallpaper? Yes. Dito. Oh, wow. Retro. Pink quilt.
May ganyan yata ako. Or wala. Parang yellow quilt. Ito, playroom. Dami kong gusto. Sana kasya pa yung pera ko, 24. Kaya ko yan. Yeah. Blue dessert. Sige. May, alam ko may cream or green yata ako niyan. Sa CR. Sige. Mahal naman ako wallpaper. 2,150. Mahal naman kasi talaga siya per panel. No? Ay, hindi pa ako tapos. No. I still wanna buy something. Chick wall. Sige. When we feel chick. When we feel chick. What? Retro. Sige. May na natin yan. Honeycomb. Modern wood flooring. Terracotta flooring. Wala na akong gusto. Nothing more. Okay. Bye. Right now is 6:11 PM ng gabi, Philippine time. At nakapantulog na ako. Dito pa rin siya, sa kanya ako nagbenta ng ano. Ito. From yesterday's celebration. Diba? Sabi ko nga sa inyo, ang dami kong pa-float eh. Diba? Char. Wala na akong ano. Ay, papa-assess pala. Ah, wait. Tatter tatawag na sa akin. I'm gonna win an antique vanity. Meron na ako nun. Bato. Okay, let's give it a go. What? Did I just gave her my antique vanity whatever? What? Navoodle ka, girl? Oo nga. Oh, bakit? Ano yung wala ako dito? Axe. Hoy, binili ko yun. Ano tsura ng hat na to? Wa? Ano ba yan? Ba't mapapatrade ka sa akin? Magkano ba tong hat na to? Kasa 24,000 pa naman yata yung vanity. Dali. Kailangan meron na tong fossil na to. Kailangan ko ng pera pambili ulit ng vanity chorba. Kaasar naman yon. Gusto ko sana yun eh. Pero it's okay. Oy. Okay. Meron na siya. Sige, bebenta ko na lang yan. Wala na. I'm fine. Ayun. Parang wrong decision yun ah. Nalungkot naman ako doon. Ano ba yan? Terracotta na yan? Tropical hat na yan? Baka mura lang yan. May pang Superman silang ano. Yeah. First, Love Month. Talk to me. Okay. Ano yun? What kind of conversation is that? Tingin tayo ng ano. Mag-shopping na lang tayo dito. 14,000 lang pera ko. Ay, this is cute. Oh. Ang cute. Acid wash. Natuwa eh. Power helmet. Bea. Power helmet. Ay, ito bongga. Nakamas ako. Char. Why? She looks like a panda. Wait lang. Tingin pa nga ako eh. O yung mga rubber shoes. Hindi ko type yung mga rubber shoes na to. Animal boots! Ang cute! Doesn't match with my, with my headband.
Okay. Di happy eh. Kakaiba yung outfit ko ah. Hindi ko maintindihan yung outfit ko pero Tropical Sun! Here I go! Okay, sige. Okay, so that's pretty much it. Parang wala akong masyado. Wala na akong pera. Kaasar, na-trade ko. Hindi kasi ako nagbabasa masyado. Na-trade ko yung antique mirror. Gusto ko pa naman yan. Wait, itour ko lang kayo dito sa sa other part of the island. Ayan, itong part na to, dito masyado na-visit ng mga charot. May okay. Ayan, nilagay ko lang dito yung mga ibang gamit. Saka, diba sabi ko sa inyo, ang dami kong naipong floaty. Yan para magamit ng husto, maka-visit naman yung ibang residents dyan. Julia, help me! With each tool I break, the island becomes fabulous. Nagawa mo. Ginagawa ko. Lagi nag-exercise sa Ponchon. Tayo na nga ako ng gym for you eh. Doon ka mag-exercise. Okay, punta tayo dun sa ibang part. Kung saan nandun yung ibang residents ko. Dito. Ayan. May mga tao dyan pero ayoko sila bulabugan. Dami nakakalat na naman ng mga branches na nakakaasar. Ay, ito pa pala yung blue. Nilagay ko pala siya dito. Kulay. Magpaano kaya ako? Bigay ako ng dodo code dun sa group ng mga dodo codes and pangit ng dodo codes and free stuff. Papamigay ako dito. Right, like legit. Let's see what I can do para makuha ulit yung joke lang. Yung antique vanity na yan. Okay, just wait. Tingin ko dito sa sa residential services. Runtime, running, 12 minutes and 50 seconds. Okay, tayo. Nook Miles Terminal. Redeem. Halos lahat naman na ng mga gamit dito. Nabili ko na. Pati yung mga hindi ko na gusto mga to. Nook shopping tayo. Nook shopping. World map. May ganyan yata ako. Patapos na ang lunar year. Ouch! Antique clock. Antique table. 31,000 shit. Ano pa shit eh. Photograph cards. May ganun ako. Ano pa ba? Pwede ko na itong buuin. Diba? I-order ko na to kasi bagay yan dun sa boxed corner sofa. Wait. Let me just... okay. 2. Para make it 2. Tapos... wala lang. Teka. Teka, naisip ko kung iaapat ko yung upuan ko. Hindi. Okay na pala siya. We're open. Cute. Oh, Dolly!
Portable sofa na bibenta pa rin talaga. Marami ko lang na ano, nagawang items. Futon. Ah, okay. Ang dami. Ang dami. Sa inventory ko to lahat eh. Medyo malapit-lapit na dito. Ang hirap maghanap ah. Nasaan na yun? Malapit na. Ayan. 31,000 shocks. Kailangan mag-withdraw ABD ng 4,000 pera ko. Withdraw tayo. 4 million pa naman ang pera ko. Ay, ano ba? 310. Ang tanga. Isa pa. Isa pa. Nasobrang tayo ng pindot. Ayan, withdraw ulit tayo. Hayop. Yan. Yan lang kailangan ko. Kailangan laging nasa 4 million yung laman ng bangko ko. Para di siya mag-close account! Wait. Nook shopping yun, diba? Hindi pa yan. Ito. Catalog. Hindi pa ano to dito. Ito. Dito na pala siya place order. In-order ko pa siya. Okay. Ngayon, okay na to. Sign off. I'm fine with it. Malamig na naman. And thank you for your patronage. Okay, let's go out. Punta na ako sa bahay. Flowery ang dating ko ngayon Nabudol pa ako ni gumastos tuloy akong pangalawa para sa antique vanity. Kunin natin yung bahay ng antique. Yan. May plantation ako ng roses. Roses. Nag-hybrid ako ng iba't ibang kulay. Yan, bagong kulay ko yung orange. Tagal niya tumubo. So, yung antique vanity, saan ko siya ilalagay? Parang gusto ko siyang ilagay dito. Di alam. Di ka sure, Or dito sa Kasi may antique table na ako parating siya bukas. Since parating siya bukas, ba't patay yung ilaw dito? What? Joke. edit. Ayan. Let's move spaces. Ay, hindi. Bakit ko siya Hala, may pa ako dyan. Ratan bed. Ano ba? Nasya siya? Kala ko. Yeah, I need to move. Dolly.
Samahan niyo ako sa pag-aayos ng aking bahay, char. Aking kwarto. Ay, hindi. Dito ka. Hindi ko na tuloy na gitna pa rin. Yan. Nahihilo ako. Sakit ng leeg ko ha. Ang kakaano ha. Okay, and then lipat natin to. Kasi magkakaroon ako ng vanity room. Makakalakad pa ba dito? We need to consider kung paano siya makakalakad papunta doon. Sa Dali, whatever. Uy, hindi. Ano ba yung iniikot ko? Ay, yun pala. Yan, nakatingin sa'yo. Ah! Natakot ako! Nakatakot! Dito yung provision para dun sa antique vanity. Tingin na tayo. Wooden table mirror. Diyan ka na lang. Ito sa storage. Storage. Okay. Ito, tingin. Wait. It's so cute! Okay lang siya. Sige, cute. Chic wall. Wow. Wow, it's so nostalgic. Retro flower print. Wow, green. Sakit sa mata. Okay na to. Ito, medyo ayoko. Okay, let's go out. Parang hindi match yung tiles ko dun sa sa quilt. Ako, okay lang yan. Carpet pa rin naman yan. Dito sa banyo. Yeah. Binili ko yung blue tile para dyan sa banyo talaga yan. Ito. Isn't it cute? Tignan niyo yung toilet ko. Ay, automatic yan eh. Japanese toilet yan eh. Ah! Japanese toilet siya. Sige, punta tayo doon sa playroom. Yan, teka. Nasa na yung mosaic tile wall. Okay. Isa na lang sa playroom. Down ka, girl. Parang gusto ko yung flower echos. Dun sa Kung i-green ko siya, ito yung asosasyon ko. Asosasyon. May union to eh. Union ng mga laruan. Nagmamadyong sila. Ang galit eh. Green playroom. Oh, it's so cozy. It's so green. It's okay. Sige. Punta tayo sa taas. Diba? Kaya gusto ko may nakikita akong stuff toy dun sa Nook's Cranny. Bibiling ko. Sasama-sama ko lahat ng mga stuff toy. Mahilig ako maglaro ng ganun eh. Binubuhay ko yung mga stuff toy ko eh. So, pink. Ay, tinago ko na. Ito. Dami kong Dami kong char. Okay. Ayan. Online schooling, char. Walang laptop. Oh, wala pa nga ako nakuha ang laptop ah. Tapos may pag-ganache lang dito. Ayan may sewing machine na ako. Kasi nung bata ako naglalaro may patahian kami. Yung mama at papa ko marunong sila manahi. So naglalaro ako dyan sa ilalim. Tapos pag naipit ka pa dyan sa gumagalaw na ganun, masakit. Ayun. Alala ko lang. Ang gusto ko lang, bakit? Ayan. Sige.
And yan. Yan ang tour ng aking valor. Okay, ang aking valor. Japanese team dito kasi, ewan ko, gusto ni Bea yan eh. Kaya hindi nga siya nagmamatch-match, diba? Okay, so yun lang po. Thank you so much for having me. As always po, if you haven't subscribed to my channel yet, please do subscribe and click that bell icon to be notified whenever I upload new videos. Once again, this is Beverly Suarez. Thank you guys for watching. Have a great day po. Bye!